Oh no, letter S. Wow! Ganda! Ayun, so zero visibility pa rin. Malapit na tayo dun sa may highest point landmark. Pero walang makita. Here comes a new challenger! Ha? Ah! Malapit na. Station mo. Ah. Ha? Yan na yun. Shit. Ubus ako. Ang katawan, di ko na videohan yun. Grabe yung katawan. Second place, Iver. Second place, pare. Second place. Ang ating KOM nandito, walang iba. Walang iba. Walang iba. Nakatalikod ba? Ayaw humarap ng KOM. Di ko na video. Nabigla ako. Bigla sila sumunput eh. Ang ating KOM, Sir Rico Suave. Shout out. Ang lupit. Nagkatawan mo. Nag-remote yan, oh. Sir, ano masasabi mo? Ano masasabi mo? Ano masasabi mo? Grabe. Ay, lakas. Walang ensayo. Walang ensayo to. Walang ensayo. Grabe. Tinis niya. Nakaka-proud. Nakaya natin lahat. Congrats. Congrats, sir. Congrats. Congrats. Grabe. Tinis na lang namin nung last 200 meters. Malayo pa nun. Malayo. Tikit-tikit kami. Sir Rico. KOM. Kulang ka lang sa ensayo. Tignan natin kasi lang magta-third. Mabilis ang pangyayari. Mga ka-Jimutay, nakakabigla yun. Biglang nag-aataon yung dalawa. Ayun na! Ayun na! Ayun na! Titignan natin kasi sino makuha ng start! Kaso mukhang chill ride lang eh. Ayun na! Ayun na! Kinukuha ni Julius! Kinukuha ni Julius ang start! Ah! Ah! Woo! Alright, alright. Ito muna, oh. Dito. Ayan. Kaya natin, Sir Rico. Siya ang magkakaroon ng premyo sa akin, tol. Madaya yun, madaya. Hindi namin alam ruta. Madaya. Ay, madaya ba? Madaya. Madaya pala. Na ano kayo, nagoyo? Nagoyo kami. Sir! 20 ba eh? Sir, nag-reklamo! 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 200 meters! Oh, huwag ka na mag-reklamo! Pang 4th place ka talaga!
Saan yung breakaway nito? Nakasunod na sa akin na wala eh. Sana di ka natin tinigilan kanina eh. Wala ano. Walang nagtulak ko na. Titigisin. Saan ka pumatay? Wala nagtulak ah. Wala ka proud. Lupit na mga kasama ko. Team Motion, tsaka Sir Rico Sabit. At malupit talaga. Solid. Iwan kami. Siguro mga 2 hours ka lang nagantay sa ito. Hindi naman sir, mga ano lang. 1 hour 59. 30 minutes. Kabisado kasi yung ruta, sir. Hindi, pero binigyan ko na sila 200. Solid. Ulit-ulit na May illusion na dun eh. Kuya, malayo pa. Kuya ka. Okay, dito na. Lupit, KOM. Ayun, subscribe, Macho TV. Ivor. Fourth place. Cyrus. Ayun o, nag-picture na yun. Nakana tayo ng third place, Julius. Lagi kang hirap. Kala ko po malayo po talaga pero malapit na siya. Pero matatarik po siya na hindi po halata. Araw magkakamukha lang. Sabi yung climb, average 12% gradient. Grabe, inabutan ng dilim sa pag-akyat. Inabutan ng ulan sa pag-akyat. Tapos grabe pagdating dito sa taas. First time ko lang, nasa pangatlong beses ko to inakyat. Nagpo-frost ako. Nag-yelo yung mga tubig. Pag umano sa balat mo, yelo na agad. Grabe, nakikinig kaming lahat dito. Grabe, lamig. Salamat din ako sa sinamahan nila ako sa ride na to. Worth it naman pagpunta dito. Tapos shout out sa parents, tas sa jowa ko, tas kay Kuya Rico sa pagsama. Kung wala siya, lahat talaga kami dito. Balik sa amin, kung wala siya, wala din siguro kami ngayon sa balik na to. Siya yung isa sa nagkila sa amin para magpasaan yung pangarap natin. Wala nung Grabe, shoutout kay Sir Rico. Nakasama ako sa ride niya. Sulit. Wala na akong masasabi. Basta Sir Rico sabi talaga. sa magulang ko na pinayagan ako ng ganyan. Lalo sa mama ko na nabigis ako ng bayan. Shout out na rin sa girlfriend ko, si Vika, yung labing palagar. Shout out din kay Kuya Red. Shout out din sa motion sa Barakuda, dun sticker natin. Correct Suabe, subscribe nyo. Tapos shoutout sa pinakamalupit na pulis ng San Jacinto, Pangasinan. Si Tito J, shoutout sa'yo. Then, shoutout din sa Seed Composites. Seed Composites, nakakit na sa New High School yung Spectre 2.0. Ayan, nakakit na siya. For me, ito yung matagal na namin dream na i-ride. Kasi dati minotor lang namin ito ni Mrs. Wala po yung sign na to. Talagang pinilit ko lang din. Napakahirap nung pinagdaanan namin. From dun sa saddle, nung Bugyas, pakyat dito. Diretsong ahon na yan. Then sinamahan pa ng ulan, hangin. Grabe, hindi ka makapag-isip talaga. Gusto mo, kape, sabaw, ganun din. So, ayun, finally, na-reach natin, na-conquer natin yung highest point. So, yun, congrats sa atin. Ayun, shoutout lang kay Mrs. na walang sawang nagsusupport sa akin. I love you. Para sa iyo yung ride din na to. Kay Ken Bagsico, shoutout sa iyo. Motion Cycling Team. Si Red, nagpapate. And then kay Nico. Tapos sa Torobos, Team Torobos. Sino pa ba? Ayun, relatives ko sa Ifugao. Attend nyo ako dyan mamaya. Pupunta kami. Relatives ko sa Pangasinan. Covered ko sa Manila. Ayun, ang dami. So, ayun, subscribe lang kayo. Manood sa video na to. Everything will be documented. Mabuhay kayong lahat. Umalis kami ng highest point magfa 5 PM na. So may 30 kilometers pa from highest point patungong Lagawe kung saan kami mag-i-stay. Inabot na rin kami ng gabi. Alas 10 na ata yun. Ngayon, dito na kami sa may Lagawe, Ifugao. So, pinagluto kami ng tita at tito ko. Sarap. Adobo, nilagat sa pagulay.
Ayun, kain lang kayong mga anak ha. Parang walang nangyari kay Julius ha. Yes, Daddy. Breakfast muna tayo. Ayun, good morning. Today is the third day going to Baguio City via Ambuklao. So picture with relatives. Yan si Auntie Janet, Bertie, Uncle June. So, thank you. Kami pa nga Rod. Okay, sige. Masyang sa minto ko ha. Sige nga Rod. Ayun. Kal. Ayun, so paalis na tayo. So salamat sa mga relatives natin dito sa Lagaw, Ifugao. Ruta natin ngayon is Vizcaya naman, pababa tayo ng Lagawe. So tuloy-tuloy yan, mga 40 kilometers na pababa. Ibulaw Bridge sa Lagawe, Kiangan, Ifugao. Yan yung famous ano nila oh. With the boys. Palusong na tayo ng Vizcaya galing ng Lagaw, Ifugao. So dire-diretso to 40 kilometers hanggang doon. So enjoy lang yung downhill. Ganda. So nandito na tayo sa Maylamot, Ifugao. Malapit na rin tayong lumabas ng Vizcaya. Diyan sa may Bagabag. So naka 34 kilometers na tayo from Lagawe. Andito na tayo sa may Bagabag ba ito ate? Ay, Bagabag na tayo. So buko juice. Tapos try natin yung tubig nila. Magkano yung tubig nyo? 35 yung isang tali, sir. Ilang peraso po yun? 5 po. Masarap sir? Puro yan? Puro, sir? Puro po. Solid. Ganda dito, Nueva Vizcaya. Sir, taga saan kayo? Manila po. Grabe, Manila? Yes, sir. Na-bike mo lang? Opo, kayo rin po nakabike. Galing mo ah. Anong name mo? Manji po. Ikaw yung vlogger na sikat, di ba? Masikat na lang, sir. Di pa po sikat. Ayun, so malapit na kami ng Bambang. Going to Cayapa. Doon tayo magla-lunch. Alas 12 pasado na. Ayun, so tirik na tirik yung araw. Grabe. Kung kahapon sobrang lamig, ngayon medyo mainit na dito. Titisin namin ito hanggang Baguio City. Kaya! Mga cyclist sa Nueva Vizcaya. Ayun, so may pupuntahan tayong side trip. Ito hindi namin alam kung saan patungo. Nakita namin yung dati ni Cyrus dito sa may Vizcaya, sa may Bambang. So dito tayo magla-lunch. Anong oras na rin? Mag-alauna. And dito tuloy natin mamaya pa akyat ng Baguio. Pa, bakit ganito mo kami ginagawa? Ay, ano? May sasabihin daw si Cyrus. Pa, bakit dito mo kami dinaan pa? Nagsawa na kami sa ahon. Wala pa ahon kami. Training daw to, sabi ng daddy mo.
Baka akala kasi sa Pino, wala na eh. Kumbaga, uy, saan pupunta yun? Parang baka. Okay. So, feeling ko relatives to ni Cyrus. Ayun. Ayun o. Ito, close. Baga na rin kayo na eh. Parang native to ah. Sarap. Tapos to. Uy, sarap nito. Wait lang. Pares kabeche no. Tapos pakbet, gusto ko to. O dinengdeng to. Dito ay dinengdeng dito ay. Famous. Tapos patong at dito adobo. Dry na adobo, sarap. Bangus. Parang galing sa ano to. Pagkasinan na. Ayun, kain na tayo. Parang galing ng Pagkasinan na. Lingayan kaya, ay, lingayan kaya ang mga. Doon na aling-aling. Ramdam mo yung ginagawa. Kawan si Maisa ko na. Mas roda. So punta tayo ng Ilog side trip dito sa may Bambang, Nueva Vizcaya. May batis daw dito pwedeng pagliguan. So tingnan natin. Relatives ni Cyrus, pupuntahan natin dito. Ay yung binisita natin dito. Ayun. Malamig dito, grabe. Nasa paanan siya ng bundok. So ito na sila. Dito ang linaw Sir, dito tayo. Oo, linaw. Mga frog. Pasukat nga. Gano'n kalalim? Hoy, grabe ang taas. Dito na tayo sa may Hidden Falls ng Villaluz. Dito sa may Bambang. Okay siya dito, napaka-nature. Lushy green. Tingnan nyo, oh. Ganda. Mga siguro 3 kilometers out, 2 kilometers away from yung sa relatives ni Cyrus. So ito, i-reveal ko na yung mukha ni... Hindi. Ayun. Ganda ng falls. So magsa-side tripping muna kami. Palamig, recovery, maganda to sa muscles. Yung fatigue natin matatanggal dito. At tatalampisaw ka nga mamaya. Yun. Kita-kits. Kaway-kaway, Julius, Manji, Ivor, Cyrus, ayun. So chillax today. Side trip dito sa may Nueva Vizcaya. Ayan, so aakyat na tayo ng saan na to? Aakyat na tayo ng Kayapa. Kaya pa ba? Kaya pa! So after ng bridge na to, yan na, mag-i-start na yung mga climbs. Stay tuned.
na last na video ah. Pero may isukit ka. Kinang kapay kibo, mapulang tayo. Hindi na yun lang. Nalpasan! Nandito na tayo sa may boundary ng Nueva Vizcaya at saka Benguet. So dito is yung Kayapa kung saan tayo galing, and then papunta naman tayo dito sa may Bukod, sa may Ambuklaw. About 75 kilometers from here to Baguio City. So matagal-tagal pa to. Ayan yung maganda pala. Shit. Ilo ka. Ilo. Malapit na kami na Ambuklaw. Paket ng Baguio, pero kakain kami dun sa baba. Alright. Ganda. Okay, so 12, alas 12 na, lunch tayo dito na tayo sa may Ambuklaw. Lunch tayo before pumanhik sa Baguio City. So ito yung in-order natin. Beef knuckles. Tapos ano to, Iver? Ginisang baka. Pinikpikan. Adobong kata. Pampalaya. Beef pampalaya. Beef pampalaya. Ay, gawin. Ginisang baka. Ayun, so kumakain na yung mga boys. Kain lang. Bago malaspag mamaya ulit. Grabe, sobrang gutom namin. Buti nakahanap kami ng mga kainin. Okay, so nandito na tayo sa may Ambuklaw Dam. And doon kung makikita nyo, going to Baguio, 35 kilometers go before tayo makarating. So taste lang tiyagahin natin para makauwi tayo ng Lingayen, Pangasinan. So malapit na guys. Going up to Baguio na kami. Mukhang uulan ata. Grabe ang tarik dito. Umahon pa rin paket ng Baguio galing dyan sa may Ambuklaw Dam. Ganda dito. Uwing-uwi na ako ng Pangasinan. Kaming lahat. Umahon pa lang kami ng Baguio. Galing Ambuklaw, inabot na rin kami ulit ng ulan. Anong oras na? 3:20 PM. May 20 kilometers pa bago ang Baguio. Tsatsagayin na lang namin to. Ayun, so inabot na tayo ng madilim. Mag-6 na, alas 6 na pala. Nandito na tayo sa may bandang Pauka, packet ng Mines View. About 4 kilometers to go. Ayun, so titingnan natin kung uuwi tayo or mag-i-stay, maghanap. Depende, check natin mamaya. Ayun, grabe, sobrang iba rin tong Ambuklaw. Masasabi ko dito napakakunat. Dito nag-usap na kami nila Manje at ni Cyrus na sasabihin namin dun kina Ivor at kina Julius na uuwi kami, pero napag-desisyonan namin na mag-stay kami dun sa isang accommodation. So tingnan natin kung ano yung reaction nila knowing na akala nila uuwi kami.
Dito kami sa Baguio, hanap ng flashlight. Ayun, sinabi ko na hanap kami ng flashlight sa kanila. Manghiram kami dun sa isang kakilala. Ay, may interior sila doon, kuya. Tanungin natin. So, eto na. Hindi kayo delikado? Kasi tayo yan. Pag uwi tayo, ano sa tingin mo, Jules? Kung nasa kaya doon kami. Sige. Para ano bukas? Ano na, ano? May cover. Yes, sir. Sige, uwi tayo. Uwi tayo, sir. Uwi pa ako bukas, sir. Sige. Tara. Oh, kunin lang natin yung ano, flashlight. Mainam. Uwi tayo. Hindi, bukas na. O din, bukas na. Malamig. Umiyak na kayo eh. Hindi kami umiiyak. Marami na yung malaki, sir. Diyan tagay. Paiyak na sila. Malayo na rin. 12 bilang. Akala kasi ng dalawang to. Hindi, totoo pinag-uusapan Uwi na kami. Oo, di man, Jay. Kasi talagatan yung mga baklas. Ano yung nag-assist? Sabi ko yung kwarto namin sabi ko. Sa number TV na yun, namakit na ako. Okay, so pababa na tayo ng Pangasinan. Dito na tayo sa may Lion's Head. Picture-picture sila saglit. And then bababa na. Alright. Kung sino kukuha? Tignan natin kung sino kukuha. Tignan natin. Korik Swabe na malakas! Ayun, so bago matapos, meron pang arkuhang nangyari. So congrats sa ating lahat. Congrats. Congrats. Grabe yung experience na to. Halos buong Cordillera po yung naikot natin. Nag-start tayo ng La Trinidad going to Atok. All the way sa Tinok, Ifugao. And then bumaba tayo ng Ambuklao doon sa Nueva Vizcaya. Akyat ulit ng Baguio. So dito na namin tatapusin yung video natin, yung epic ride. So sa mga nag-aabang, thank you sa mga nanood, thank you sa mga subscribers, thank you rin sa family namin, thank you. And then sa mga kasama ko, salamat sa kanilang lahat. Ayun, ang saya, ang ganda ng Cordillera region, napaka lamig doon sa taas, napaka green ng mga puno doon, pati yung mga daan, grabe, sulit na sulit yung ride na to. So ayun, until next time, Swabe ride lang tayo kay Korik Swabe. Ayun, thank you very much. Halo-halo muna tayo. Shout out sa inyong lahat. Shout out mga Kajimote, Manji Venture. Shout out sa Parang Clothing. Tapos kay Tito J. Hey, Jay! Shout out kay Tito J. Pinakamalupit, pinakamangas na pulis ng San Jacinto. Sir Demi, shout out. Demi! Shout out sa aking wife, sa pinakamamahal kong asawa, sa mga anak ko, shout out. Saka sa mga kasamahan ko sa trabaho. Shout out sa inyo. Shoutout sa tito ko ng pairam na sa akin ng bike, tapos sa Rad Cycle sa jersey nilang napaka-komportable pag sa ride, mainit man or malamig na ride, yun lang po. Shout out sila mama at papa tapos sa girlfriend. Road bike! Road bike! Road bike. Para sa aabangan yung ride. Road bike na para makasunod ka na. Shout sa girlfriend ko at mga barkada ko dyan. Shoutout sa nagpairam sa akin ng speed meter na si Kuya Hariman, tapos si Gani ko na nagpairam ng ilaw, tapos kay Kuya Hari ko na nagpairam ng pangangas na bike na cool. Dahil doon nakakit ko yung tinop, grabe, basic. Grabe, Charot! ang lakas nito. Unexpected, grabe. Promise, ang lakas, ang lakas. Climber, climber. Shoutout din sa pamilya ko na tumaling sa akin sa ride na to, tapos kay girlfriend ko. Ay, singit lang. Shoutout kay John Paul Morales sa jersey na ginamit ko dito sa ride, tsaka 8 apparel. Salamat. Ay, bago ang lahat, thank you Rad. Ang ganda ng
jersey natin as usual. Ito yung gamit namin all throughout ng ride. Napakaganda, sulit. Thank you, thank you. Bagong jersey, Ay, sana daw bagong jersey. Hanggang dito na lang. Thank you ulit.